Kumusta mga kabisyo? Ngayon naman pag-uusapan natin paano gamitin ang VLOOK. Ito yung function sa Excel para mapadali ang paghanap sa isang detalye sa isang column kung saan kadalasang ginagamit ito sa mga maramihang entry sa isang Excel file. Diba itong example dito, maliit lang to. Kahit mano-mano, kaya mo itong gawin. Pero paano kung napakadami? Halimbawa dito sa column A, mga 1,000 entries. And then, sa rows, hindi lang hanggang F o hanggang P or B pa. Yung maramihan na hindi mo makikita lang sa screen na kailangan mo pang mag-scroll down. Diba? Ang VLOOK, parang halimbawa, kapag tinype mo yung isang pangalan, pero hinahanap mo ay ang location niya, automatic, itatype mo lang yung name, then, sa katabi niya, lalabas na kung saan yung location niya. Yeah. Diba? So ngayon, sample tayo. Sa VLOOK, halimbawa, ganito, kapag kinuha natin yung pangalan, tapos gusto natin yung makuha yung location, taga saan siya, diba? So dito ay maglalagay ng formula. So alam naman natin ang function nagsisimula sa equal, diba? Then ano natin yung VLOOK. Pag lumabas yan, ano na lang natin yung tab, then makikita nyo yung susunod na lookup value kung saan ka titingin. Click natin ito, dito tayo titingin. Then ang sunod, table array. Ito yung parang range nya. So maganda yan, bago natin yung gawin, bago tayo gumawa dyan sa formula sa VLOOK, yung hahanapin natin na table array, pangalanan muna natin para madali. Halimbawa dito, highlights natin lahat yan. Ngayon, sabi ko nga kung marami yan, highlights natin lahat. Then pangalanan natin. Seryoso. Pangalan ng ating ng table o ng table array. Enter natin. So, pit natin kung magawa talaga. Seryoso na. Okay, ngayon i-VLOOK na tayo using sa name. Diyan, VLOOK. Tab na lang natin. Then, kung saan, dito siya sa name. Then, yung table array, yung table na pinangalan natin sa table natin, seryoso. So, meron nang lumabas. Alam natin. Then, ngayon, sunod. Dito, kung makikita nyo kung anong hahanapin. Kung location, o number 3, ilagay natin yung 3. And then, comma ulit. Then, false, para exact match talaga siya. So, tab na lang natin. Then, entry. So, ngayon, halimbawa, nag-type ako dito ng Lenny Pink. Yun, di ba? Automatic na siya na nakalagay yung location. Para sa yung simple lang, paste na natin to. Okay. So, mabay alam mo dito, si Manny Pak. Okay, taga Mindanao. Tama, di ba? Si Bong Baba. Lumabas din siya. Kung si Lolo Kim,
ganun din, di ba? Si Isko German. Ayan. Parang ganun lang yan. So, dito, sa VLOOK, ilang naman ang tatandaan natin. Ito kasi shortcut ito sa Excel file function niya. Para kung meron tayong hinahanap na detalye, yun ang mapapadali. Hindi ka maghahanap lalo kung marami yan. Diba? Itong sample natin, malit lang to na file ng Excel. Pero paano kung marami? Ngayon naman, paano kung hanapin natin yung actual? Actual. So, again, palitan natin yung formula. Equal, VLOOKUP, tab lang natin. Saan tayo hanap? Dito pa rin sa name. Then, comma. Then, yung natin, table array, yung pinangalan natin sa sa table, yung seryoso. Yung lumabas na siya. Then, actual, anong column number yung actual? Is 5. So, ganito yan. 1, 2, 3, 4, 5. So, 5 ilalagay natin dyan. Then, syempre, false ang gagamitin natin para exact match. Enter. Yun. So, di ba? Lumabas, actual, money pack 940. So, kung gusto natin makita yung karabong baba, kululuki mas ko German, na lang natin, copy na lang natin itong formula. Ayan, lumabas. Thank you for watching mga kabisyo. Huwag pong kalimutan mag-subscribe at pakishare rin. Pakibisita na rin ang aking Facebook page. Kumusta?